Ayan! Hello mga ka-apport! Welcome to my channel, to my YouTube channel. Say welcome anak, say welcome. Ayan, welcome! Hi ka muna sa camera. Hi po! Today's video, mag-unboxing kami ng aking baby loves, ng mga regalo sa amin nitong Pasko at kung ano-ano pa, Christmas party, ganon-ganon. At regalo kay baby. Baby ko, kay Alice ko. Ayan. Yay! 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 Dami gifts, oh! Yay! So, mga ka-amon, ang uunahin natin kung saan ay eto.
Tapos, etong gift naman na to mga ka-upward ay regalo sa akin ni Tita Nek bilang